ng bayo niya. Hanep, bayo. Okay, dumating na po ang ating amplifier CA5. Narating lang po. Buksan na po natin. Okay, CA5. Sana good. Okay, good. Hindi nagigilip. Okay. Walang ground. Good. Okay. Malalaman natin mamaya sunod na video. Dahil okay naman siya, nag-power. Yan, nandyan. Dito ko siya, ito yung papahatakay ko sa kanya. Ang 500, ano yun, hindi ko alam kung 500 watts ito o 800 watts. Naka-load. Ayan, okay. Ayan po. Naikabit ko, na testingin natin itong Ace CA5. Pinabit ko na ito. Gagamitin natin pang mid ang Sakura 737 Sakura. Tapos ito, ganito ang connection niya sa woofer. Ayan, woofer, sa woofer ko yung ginabit. Ito, para hatakin niya ito. So ayan mga boss, makakabit na yung ating CA5. Ang ganda ng bayo niya. Hanep, bayo. Maraming salamat nga pala po sa Ace Philippines at saka sa nakausap kong seller. Napakaganda ng pagkakapackaging ng aking item. Dumating ng smooth, walang gasgas at maayos, gumagana. Maraming salamat at saka po sa Shopee. Thank you Shopee. Salamat Shopee. Okay po, hanggang dito na lang po uli ang ating video. Update ko na lang po uli kung anong babaguhin ko dito, na-upgrade ko. Meron nga pala po ako ditong on-order na mixer. Ay mix yata yung pangalan nun. Saka ako na lang po i-detail kung ano yung nakuha ko na mixer. Parating na po. At dito nga pala po yung dati kong mixer ginagamit. Powered po ito. Bali po ilalagay ko na lang po ito sa pang-video okay. Dito po gumagawa rin po kasi ako ng video okay. Mga simple po yan. Video okay na to. Ayan. Okay. At sa next time na lang po ulit, sa next upload ko, papakita ko yung aking bagong mixer. At kung nagustuhan nyo po ang aking video, subscribe po kayo at paki-like po kung nagustuhan. At pindutin po ang notification bell para kayo ay notify pagka may mga bago akong video. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po.